Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness. At muli ay meron po tayong client, si Sir Herbert. Ang complaint niya ay pangunahin yung lower back pain. At siya po ay isang motorcycle shop owner. Kaya marami rin trabaho, pagod din talaga sa araw-araw. Kaya itatry natin ang approach ng Gym Street Wellness kung magbe-benefit ba si Sir Herbert sa approach ng Gym Street Wellness. Ready na po tayo. Tama na po. Kaya po lang ating ginagawa sa ating mga client. Initial touch po natin. Hindi natin kung meron siyang nararamdamang pain. Pero malaki po ang tulong ng steam sauna para mabawasan ang pain ng ating likod ng ating client. Masaya lang po dito. Ambot lang. Medyo pipress natin dito sa bandang lower back niya. Kasi dito yung complaint niya. Ambot lang. Bila.
Pahiga po. Yan, dito po tayo sa sa neck area. Bati dito. Hayaan natin dito. Relax naman. Yan po yung ating advanced stretching o pwede natin sabihin chiropractic adjustment na ginawa o in-apply kay Sir Herbert. Sigurado na-relax na siya eh. Kaya pwede natin siyang tanungin kung ano ba yung naramdaman niya. Kaninang pagpunta niya dito, ngayon, pagtapos nating i-apply sa kanya yung advanced stretching. Yung likod ko nawala yung sakit as yung bigat ng liig. Yung sinasabi ko sa'yo. As yung kanina yung inatak mo, yung sakit na, yung batawag yun, yung nadulas ako. Eh, nawala na siya. Grabe. Guminawa. Guminawa talaga yung pakiramdam ko. Parang gumaan. Kaya, salamat po. Nag-benefit si Sir Herbert po sa ating ginawang advanced stretching. Kaya sa lahat po na nakakaramdam dyan ng pangangalay sa lower back pain, sa leg nyo po, ay pwede nyo subukin po ang approach ng Gym Street Wellness Spa. Pakivisit nyo din po ang aking Facebook page at sana po ay pakisupport nyo yung aking YouTube channel. Pakisubscribe po para for future free wellness makatulong din tayo sa ibang mga massage therapist na kailangan din ay magkaroon din sila ng disenteng sahod. Kaya hanggang dito po, hanggang sa susunod na ating client, muli tayo magkita-kita. Magandang araw po sa inyo lahat.